Magandang gabi sa inyong lahat, mga kabansa. Ito si Kaado Paglinawan ng maestro sa kadahilanan ng ating punong tagapagpaganap na si Kamentong ay out of the country. Ay ni-request niya na kung maaari ay tumugon muna ako dito sa Opinion Online. Alam naman ninyo, dito sa GTNR tuwing Merkules. Alas 6 ng gabi hanggang alas 8. Alright. Medyo marami po tayong tatalakayin ngayon, pero mas mahaba ang diskurso ko kesa kay Kabentong. Alam po ninyo, ang katayuan ng ating bayan ngayon ay nasa crossroads, nasa sangandaan. At maraming boses po tayong naririnig. At ito po ang inyong programa sa Global Talk News Radio, Opinion Online, na magsasagawa ng kaunting analysis para sa inyong kapakanan at sa inyong appreciation ng mga current events that are going on. Alam po ninyo, ako'y namangha na about the middle of this month ay tinawagan po ang inyong lingkod ng mga taong malapit sa ating former president na si Rodrigo Duterte at nagre-request ng consultation, no? At isa pong dinner ang naganap, in fact, sa isang hotel diyan sa Global City, sa Taguig. At nagkaroon ng no holds barred discussion ng inyong lingkod together with a few other senior editors and key columnists with our former president. And hindi ko naman alam na ito ay actually a runoff to what would happen in Davao City over the weekend. And paspasan, short notice, kami po, ang inyong programa ay naimbitahan, no? Na pumunta na dumalo sa Davao ng isang leaders forum. At pili-pili po ang mga inimbitahan diyan, no? Sa mga vloggers ay siguro nandiyan na si Danny Chan, no? Nandiyan na si Banat Bay, nandiyan na si Mocha Uson, no? At mga datihan ng mga DDS. Tayo naman po ay tumulong din sa administrasyon ng former president sa larangan ng pagtataguyod ng isang programa sa Radyo Pilipinas kung saan pati si Kamentong ay nabigyan ng pagkakataon ang inyong lingkod. Mula Lunes hanggang Biyernes ay anchor po tayo mula alas 5 ng umaga hanggang alas 7 ng umaga sa Radyo Pilipinas 738 sa inyong talapihitan. At paglinggo ay isinusuko ko naman ang baton sa kay Kamentong Laurel at 8 to 10 paglinggo. Gumagawa kami ng sumasyon ng mga kaganapan during the week. Hindi lamang sa Pilipinas, kung hindi sa buong mundo. So anyway, pumunta na po tayo sa ating unang topic for this evening. Ito po ang naganap na hakbang ng maisog. Hakbang ng maisog, no? A step of somewhat a heroic step. Leaders Forum na ginanap sa Grand Mensing Hotel sa Davao City.
At ang una pong nagsalita doon, no? At napansin ko na medyo issue-oriented ang pagkakatawag ng forum na ito, ay nagbigay ng isang pahayag ang 3rd District Congressman Isidro Ungab kung sino siya rin ang chairman ng appropriation noong panahon po ni President Rodrigo Duterte, at gumawa siya ng isang pahayag sa pamamagitan ng PowerPoint presentation kung paano inililimbag ng lower house of Congress ang pag-i-initiate sa General Appropriations Act. In other words, ito ay kung paano nagtatalaga ng pondo ang lower house of Congress, no, para sa taon, no, the Annual General Appropriations Act or the annual budget. Segun sa mga rasyonal, sa mga prioridad na tinalaga at tinataguyod ng executive arm, kung paano ang proseso at kung saan patutungo ang kaduluhan nito. At dito ay sinabi niya na gugulat rin siya, mga kabansa, dahil ano man ang tinalakay sa lower house of Congress at isinampa sa itaas, sa Senado, aba, sa pagkahaba-haba man daw ng prosesyon, pagdating sa reconciliation ng House version at ng version ng Senado, ito ay nailalagay lamang sa hanay ng kakaunting tao. At yan ang tinatawag na bicameral, no? Bicameral committee, no? So, mga representante ng lower house at representante ng Senado ay nagmi-meeting at hindi raw maiwasan na kung minsan hindi man tinalakay sa Kongreso o hindi man tinalakay sa Senado, ay nakapagsigit pa rin, mga kabansa, sa batas o di kayo sa General Appropriations Act ng mga provisiones. At dito ay sa 2024 budget ay hinimay niya at identify niya ang isang napakalaking appropriation na wala naman, para bang pinuslit mga kabansa. At hindi na tayo dadako sa detalyan yan, kundi sabihin lamang na may pinaglalaanan, na may intensyon na magpuslit, may intensyon na magpalusot ng isang programa na hindi naman na-discuss sa lower house of Congress o sa Kamara, at hindi naman na-discuss din sa Senado. So yan po ang role na naging naginapa ni Isidro Ungab. At diyan pa lamang ay nakahalata na kami na mayroong motibo, mga kabansa, lalo na ang lower house of Congress na magpalusot ukol dito sa People's Initiative na ngayon ay nakasahog at naging controversial. Ang pangalawang speaker, mga kabansa, ay walang iba kundi si Roque, former party list congressman, no? At ang kanyang topic ay ukol sa isang independent foreign policy. Inihayag niya na matapos na dumalaw sa isang state visit sa China
ang kagalang-galang na Presidente Bongbong Marcos ay biglang nagbago ang tono nung pumunta ang ating Pangulo sa New York para i-address ang United Nations. At doon ay nakapansin na ng isang pagbabago ng polisiya, taliwas sa independent foreign policy at maka-Amerikano ang tunog, mga kabansa. Yan ay tinalakay niya, no? Tinalakay niya, ayan, the state shall pursue an independent foreign policy in its relations with other states. The paramount consideration shall be the national sovereignty, ang ating soberanya, territorial integrity, ang ating teritoryo, at ang national interest. Kung ano ang most urgent national concerns ng lampas sa 100 milyong Pilipino, mga kabansa. And the right to self-determination. In other words, ang punto de vista ay kung ano ang pabor, hindi sa Amerika, hindi sa China, kung hindi sa bansang Pilipinas. Nilahat din yan dyan ang kaguluhan noong panahon ni Presidente Duterte ay wala namang naging kaguluhan dyan sa South China Sea. No? Bongbong Marcos, bukod sa pagdagdag ng 4 pa na EDCA sites, ay nagkaroon ng hindi pag-obserba sa protocol na nasimulan hindi lamang noong panahon ni Presidente Duterte at kung sino pa man ang mga presidente bago siya, ay iwinaksi ng Pangulong Marcos. At gumawa siya ng sariling estilo kung saan nagpapalusot ng construction materials ang ating gobyerno papunta sa Barko Republika ng Pilipinas, BRP, Sierra Madre, na nakabahura diyan sa Ayungin Shoal. Ang protocol diyan, mga kabansa, hanggang sa panahon ni Duterte ay walang humpas na pag-resupply para sa humanitarian needs, pagkain, damit, at kung ano mga kailangan pa, gamot, inumin, ng ating mga marine stasyon sa BRP Sierra Madre. Agreement ng dalawang partido, Pilipinas at China, ang pagpapasok dyan ng construction materials, no? Dahil yan po ay disputed area. At dyan po, mga kabansa, ay palayo, no? Palayo tuloy sa pagkakaunawaan ng bansang Chino at bansang Pilipinas. Tinalakay din ni Harry Roque, mga kabansa, kung ano ang teknikalidad sa International Criminal Court. Ayan. So, at of course, dyan ay umalis na tayo, nagbitiw na tayo ng ating membership, kaya wala na rin silang jurisdiction dahil lampas na po sa 1 taon matapos tayo nagbitiw ng ating pagkamiyembro, lamang sila nagsimula ng kanilang investigasyon. So yun po ang kabuuan ng tinalakay ni Harry Roque.
Nasurpresa ang karamihan nang biglang tinawag ang pangalan ng former Biliran Congressman Glenn Chong, na nagbuko ng mga usapan ng uh, First Lady Liza Marcos patungkol sa Smartmatic. At ito ay, of course, paglabag sa election law ng ating bansa dahil merong eleksyon na napipinto. At nakipag-usap, nakipag-areglo, di umano, si Liza Araneta Marcos kung paano ipapanalo. Ipapanalo si Bongbong Marcos. At yan ay binulgar niya, mga kabansa, na may dalawang technical persons na sumama pa kay Liza Araneta. At yan ay ang isa dyan ay si Ivan Uy na ngayon ay siya ang secretary, mga kabansa, ng Department of Information, DICT, ika nga. Ang pinakadramatic, mga kabansa, ay ang pagsipot dito sa forum, at pag ako'y namangha, I was not expecting so much from Mayor Sebastian Duterte, dito po kay Baste. Pero nagulat ako na sa mga magkakapatid, naririnig na natin, alam natin at sa mag-aba, alam natin patriotic, nationalistic, si Presidente Duterte. Alam natin, ang congressman, si Pulong Duterte, ay eloquente rin at meron ding paninindigan. At lalo-lalo na ang vice-presidente natin ngayon, na si Inday Sara. At pero ako'y nagulat sa alam nyo, tumayo ang balahibo ko nung mag-speech si Sebastian Duterte. Hindi ko akalain na nung kasing nag-operate ako dyan, nag-conduct kami ng congressional election dyan noong 2007 in behalf of a candidate, another candidate of Lakas. Bata pa ho si Baste, kaya hindi ko siya nakasalimuha. And of course, mamaya malalaman natin sa summation kung paano sinabi niya na ang administrasyong Marcos prioritizes on self-interest. At of course, he asked on a condition that if the president cannot serve the purposes for which the people elected him, ay dapat mag-resign. Mag-resign na lamang siya. Of course, Baste would apologize later on. Pero nabitawan na niya yan at mamaya we will hear a glimpse of what he said. And then, of course, ang nag-organize po ng lahat na ito ay former cabinet secretary na si Ebasco, na siyang nagpasalamat sa lahat ng mga participants. By the way po, punong-puno ang ballroom ng Grand Mensing Hotel, mga kabansa, sa mga delegadong nanggaling sa iba't ibang parte ng Mindanao, basically. And of course, a few invited guests. I think we were about 4 tables, mga 40, mga 50 po kami na galing sa labas ng Davao, labas ng Mindanao. So yan, mga kabansa, ang kabuuan ng ang suma ng hakbang ng maisog Leaders Forum
At habang ginaganap yan dito naman sa Luneta ay nandito ang pag-launch ng bagong Pilipinas, no? By the way, yun, nakita nyo yan, nakita natin si Pantaleon Alvarez, no? Pinakita sa screen. Nakita rin natin si pangalan to, Ka-Eric Celis. Nandun din si Lorraine Badoy. Yan po si Ka-Eric, no? Nandun din si Lorraine Badoy. Nandun din si former Secretary for Political Affairs na si Jacinto Paras, si Jing Paras, nandun din. At of course, ang hindi ko pala nabanggit, nalaktawan ko, ay itong former Executive Secretary, ayan po siya, katabi ni COMEC Evasco, Vic Rodriguez, no? Kung saan he delivered a non-political speech, but he assured the Mindanaoans and the Dabaweños that all Filipinos are not for sale. Binanata ng administrasyon sa issue ng People's Initiative at pabor din daw siya sa pag-amyenda ng konstitusyon pero hindi sa pamamaraan kung paano ito nagaganap sa pangkasalukuyan, mga kabansa. So, punta na tayo sa bagong Pilipinas. At of course, I will just gloss over the bagong Pilipinas because I was not there. I was in Davao. Huh? And ang kagulat-gulat po na tumawag pansin sa akin dito ay kung magkano ang ginastos ng Malacanang para dito sa bagong Pilipinas rally, mga kabansa. At ito ay kinalam ng Rappler. Alright, we give credit to Rappler. Ito na, samahan nyo kung magbasa. Rental of technical equipment, kulang-kulang na 16 million pesos. Printed collaterals, 265,000. Pagkain ng breakfast, lunch, and dinner of 300 PCO personnel, 140,000 halos. Ito ay para lamang sa 300 na Philippine Communications Office personnel. At yung mga lanyards, mga kabansa, customized lanyards, no? Yung pagkakain ng register, magkakaroon kayo ng parang ID, parang lanyard, no? 112,000. At karagdagan pag dito, is ito, ang total is therefore 16,400,000. Additional token, halos 7.6 million, mga kabansa. Aprons, bowlers, cups, car stickers, hoodie jackets, tote bags, t-shirts, and tumblers. And entertainment services, more than 5 million. For a total of almost 30 million pesos. Ay, nako, walang tatalo sa walang tatalo sa pagkagalante ng mga Marcoses pagdating sa mga events na ganito. And during the Bagong Pilipinas rally, Marcos emphasized the need for unity and positive change and assailed what he called as toxic politics. Aba, ay sila pa ang nag-call ng attention to toxic politics. Ganong bago dumating ang kalingguhan, January 28, ay halos wala namang oposisyon. At sa kanilang hanay ng administrasyon nang gagaling ang mga inisyatibo na maraming pupuna na pang-aabuso. Ayan. No?
So, alam niyo mga akusasyon ni President Duterte laban kay Presidente Bongbong at kay House Speaker Martin Romualdez ay nagdagdag pa ng gasolina sa mga rumors, chismis, na merong internal strife sa loob ng unit team. No? Ang unit team po, alam ninyo, ang koalisyon na nag-carry sa Marcos and Duterte to election victory diyan sa 2022 elections. Now, kung ating pag-uusapan ang mga lamat-lamat ng relasyones diyan sa unit team, lalo pang nag-surface after Marcos allies in the House of Representatives, balikan natin, realign the confidential funds of agencies led by Sara Duterte, the Office of the Vice President, Department of Education. Bakit po? Parang ang basa rito ng karamihan, miski na hindi sila political analyst, ay medyo kinakargahan ang ating pangalawang Pangulo ng mga issues. Dahil nung pong matanggal si Senior Deputy Speaker Gloria Macapagal Arroyo, ay nag-resign din as chairman of Lakas Party itong si Sara Duterte. At noong Oktubre, ay bumatikos po ang former President Rodrigo Duterte na akusahan si Romualdez na lumulunok daw ng discretionary fund and labeled the House of Representatives as the most rotten institution. House members denied, of course, the allegations and approved a resolution affirming the chamber's integrity, mga kabansa. Pero, hindi sila nakalusot kay Sasso Rogando Sasso na nag-expose, mga kabansa. Nandiyan pala sa Kongreso at Senado ay walang liquidation ng mga expenses. Sinisertify lamang nila ang gastos at pag ito'y countersign ng Speaker or in the case of the Senate by the Senate President, ito ay good as liquidated na sa Commission on Audit. Ayan, mga kabansa. Hanggang noong November, pagpunta ni Presidente Marcos sa Hawaii ay itinatanggi pa niya na nagkakaroon na ng palaking mga laban ang Unity Team Alliance. So, yan po ang kaganapan. Wala namang masyado talagang bata, kundi ang speech ng Pangulong Marcos. Pero obviously naman ay binabasa niya. At we can always see that he does not really empathize with his audience. But these are just mere words, mere rhetorics. At dyan siya nakikitaan, no, ng insensitivity, ika nga. So hindi masyadong nag-register sa kaisipan ng mga tao kung ano ang naging launch nitong bagong Pilipinas. At meron pa ngang naninira at sinatawag yan na bagoong bagoong Pilipinas. Ngayon, kung ano ba na nangyari doon sa ang pangatlo nating topic ay itong candlelight prayer rally sa Davao, kung saan ang message ng former president ay the Marcos administration is actually swindling the people. Dito pinakikita sa inyong view ngayon na umattend dyan, humabulho mula sa bagong Pilipinas rally ay tumuloy sa Davao si Vice President Duterte, Sara Duterte, para mag-deliver din ng speech
sa harapan ng hakbang ng maisog candlelight prayer rally. Dito ka Joshua, bilang summation, ay maya-maya ay pag ready ka na, ay i-play mo itong YouTube na nilagay ko sa ating listahan para yan na ang magsilbing summary kung ano ang nangyari diyan sa gabi. Kung saan nagsimula ito ng halos mag-alas 8 na ng gabi sa San Pedro Park sa Davao City. So, ayan, mga kabansa. Nakikita natin ngayon ang ating pangalawang Pangulo na nagpapasalamat sa mga taga Davao, sa mga taga Mindanao, Visayas at Luzon sa pagtaguyod nila. No? At tayo po ay proud na si Sara Duterte is the only member of the cabinet ni Presidente Marcos na nag-deliver ng structural and systemic reform sa kanyang departamento in time for the school opening last August ng kanyang matatag curriculum. Ayan mga kababayan. Yes. Okay, sige. Ipapasok sa iyo. Here it is. Ipapasok ko sa Viber mo. Madaling-madali lang yan. Kasi pag yan ang ating pinanood, ay nandyan na ho ang buod, mga kabansa. So anyway, the reform of our educational system under Secretary of Education, Vice President Sara Duterte. 70% po, mga kabansa, ng ating educational system structure and governance procedures ang mga kabansa na reforma, umabot sa reforma. Of course, binibigyan natin din ng credit yung former DepEd Secretary na si Leonor Briones kasi alam niyo si Briones ang nag-lay down ng simulain ng matatag curriculum at ang ginawa ni Vice President Sara Duterte, ito ay fast track para ihabol sa 2023 school year. At nabuo naman nila, finally, nabuo nila at nagdagdagan pa ng araling pagkamakabayan, mga kabansa. So yan mga kabansa, ang masasabi natin tungkol sa the only member of the Marcos cabinet that delivered, mga kabansa, in less than a year, ready na siya. Okay, let's play the video to summarize the candlelight prayer rally doon sa Davao City. Ito na po ang video. Yan. Bongbong bangag yan. That's why sinasabi ko na sa inyo ngayon, si Bongbong Marcos bangag noon, ngayong presidente na bangag natin ang presidente. Ito ang maaanghang na mga salita na binitiwan ni dating Pangulong Rodrigo Duterte laban kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa ginanap na prayer rally kontra People's Initiative sa Davao City kahapon. Ayon sa former president, nasa drug watch list umano ang pangalan ng Pangulo noon. Nung ako'y mayor, pinakitaan ako ng evidence ng PDEA. Doon sa listahan, nandoon yung pangalan mo.
Ayaw kong sabihin yan kasi magkaibigan tayo. Kung hindi magkaibigan, magkakilala. Ikaw pumapasok kayo ng alanganin. Hindi rin pinalagpas ng nakatatandang Duterte ang mainit na usapin ng charter change. Naniniwala ito na ang tunay na motibo ng isinusulong na People's Initiative of PI campaign ay upang mapanatili ang mga Marcos sa kapangyarihan. Isiniwalat din ito na ang tunay umanong nasa likod ng naturang hakbang ay sina First Lady Liza Araneta Marcos at House of Representatives Speaker Martin Romualdez na gusto umanong maging Prime Minister. Pero babala ni Duterte, baka matulad lang ang nakababatang Marcos sa kanyang ama na si dating Pangulong Ferdinand Marcos Sr. kung ipagpapatuloy nito ang kanilang pinaplano. Huwag kayong magpaloko. Alam mo, Parliament, ang ambisyon niyan, karamihan, galing kay Liza Marcos at kay Romualdez. Pag pinilit ko ito, lalabas ka ng Malacanang kagaya noong panahon na pinalayas. Kung hindi na talaga ito mapigilan, nandyan ang military pati police, makinig kayo. Pag-aralan ninyo kung ano yung pinapakain nila sa taong bayan. At pagka nakita ninyo kung ano ang mali, you correct it. Nagbabala rin si Digong na kanyang ipaaaresto ang mga nasa likod ng inisyatibo kung siya ay makababalik muli sa pwesto at kung sakaling ipipilit pa rin anya ng Kongreso ang pagsusulong ng People's Initiative, mas maigi pang magdeklara na lang ng independence ng Mindanao. Pagka ganon, maghiwalay-hiwalay na tayo. Kayong taga Luzon, pumunta na yan sa Mindanao, mag-declare na lang tayo ng independence separate. Nanawagan din si Duterte sa Armed Forces of the Philippines at Philippine National Police na protektahan ang konstitusyon. Protect the Constitution. Trabaho ninyo yan. Huwag ninyong kalimutan. Kami, inyong dapat you should worry about. Si Davao City Mayor Sebastian Baste Duterte ipinahayag naman ang pagkadismaya sa Administrasyong Marcos sa ginanap na Leaders Forum kontra People's Initiative. Hinamon din nito ang Pangulo na magbitiw na lang sa pwesto. You are lazy and you lack compassion. Because all of these things that he is causing is oppressing the people. Maumago na. Kaya giuna niya ilahang politika. Ilahang self-preservation sa ilang politika. Wa nila giuna ang trabaho. Mr. President, kung wala kay bugma, kung wala kay aspirations sa imuhang nasod, resign. Sa gitna naman ng issue ng pagpapapasok ng International Criminal Court o ICC sa Pilipinas upang imbestigahan ang war on drugs ng Duterte administration, ipinaalala ni Baste kay Pangulong Marcos na utang na loob nito sa kanyang ama kaya nailibing sa libingan ng mga bayani ang namayapang si Pangulong Marcos Sr. Kaya lang ICC, gusto lang ginato na igawas na rin. Timantin ninyo. Inyong amahan raba palubong sa amahan. Kana na lang gitunta. Pero wag ninyo. Una, ako, personal lang yun eh. Mawag ang gitong respeto ninyo. Si Vice President Sara Duterte, sinabing wala umano siyang kinalaman sa naging panawagan ng kanyang kapatid na pagbitiwin sa pwesto si PBBM. Pero marahil anya ay nag-ugat ang mga naging pahayag ni Baste sa hindi nararapat na pagtrato sa kanya ng ilang kaalyado ng Pangulo. Present si VP Sara sa prayer rally sa Davao City.
Pero bago ito, nasa Maynila ang Vice Presidente para dumalo sa bagong Pilipinas Kick-Off Rally ng Administrasyong Marcos. Lucilio Ren, UNTV News and Rescue. Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahahalaghan. Hindi po ito ang unang pagkakataon na criticize ni Presidente Duterte si Bongbong Marcos. Alam nyo, buwan bago noong 2022 election ay dinescribe na ni Duterte si Bongbong na spoiled, weak leader, and with a baggage. Pero dito medyo diretsahan ng ang akusasyon na siya ay bangag, na siya ay gumagamit ng pinagbabawal na cocaine. The former president, known for his freewheeling and profanity-laced speeches, also claimed that a candidate for president noong 2022 belongs to a wealthy family, was using cocaine, pero noon na hindi niya pinangalanan. Ang malungkot po dito ay hindi ko alam kung sino nag-a-advise dito sa ating Pangulo ngayon. Ako ito ay tatahimik na lang ako. Because eventually, doon din siya nagpunta. But trying to turn the tables on the former President Rodrigo Duterte. President Marcos said, yes, his predecessor is highly addicted to the painkiller fentanyl. A serious side effects, mali pa ang pagkasabi, no? Hindi ho side effects, kundi adverse effects, which may have affected his thinking and behavior. So they traded insults. Well, sabi ko nga, it has reached a point of no return. In fact, the threat of a move, pag hindi pa rin nagbago ang takbo ng administrasyong ito at it still continues to pursue its own personal vested interests, ay magsisimula na raw sa Mindanao ang isang movement for self-determination. And the former president correctly identified that this is not a statement that is of sedition, but it's the right of any constituency to seek, following procedures established by the United Nations, for self-determination. Sa kanyang salita ay magkahiwa-hiwalay na tayo. No? Magkahiwa-hiwalay na tayo. So yan mga kabansa, at ako nalulungkot dito na pinatupas siya ng charges of fentanyl. Alam niyo itong fentanyl is a strong painkiller that you can buy. It's one of the strongest. And it's, of course, highly addictive, and it has various adverse effects. Pero mali ang contention ni Presidente Marcos, mali ang kanyang informasyon that PRRD took this for a very long time, about 5 to 6 years ago. So yan mga kabansa, ang naging host ng ating former president sa SMNI ay itong babasahin ko ngayon. Inadmit niya na prescribed by the doctor at kinuha daw niya ito, ang fentanyl, sa prescription drug doon sa pain center ng St. Luke's. At naalala pa niya nagbigay ng doktor sa kanya nito, si Dr. Javier. No?
dito sa kanyang post. So sabi niya, so I'm giving you the name and my doctor. Pagkatapos noon po, gumaling na ako, Mr. President, sabi niya. Hindi na ako nagfentanyl, di ko na kailangan yan. Ngayon, ito ang kanyang buwelta. So, the ball is now in the court of, back to the court of Marcos. Ha? Anya, bumuwelta ka sa akin ng ganon. Tatanungin kita, yung cocaine, may prescription ba yan? At saan mo kinukuha yung supply mo? So ayan mga kabansa, ako'y nalulungkot. Bakit? Dahil pumasok si BBM sa patibong ni PRRD. Alam niyo si PRRD, oh? Sa kanyang edad, definitely outweighs the incumbent president when it comes to wisdom. At napaka-smart aleck nitong ating dating Pangulo. Kaya dapat naman sana ay kung sino man nag-a-advise kay President Bongbong Marcos ay gumamit naman na mas malawak. Kumuha ho kayo, Mr. President, ng isang advisor na may malalim at malawak na political savvy. Kasi kayo ang Pangulo eh. Bukod sa na kayo ay elected diyan, there is the distinction between your personal self and the position of presidency. Marami nagsasabi na dahil sa kadahilanan na naisulto si Presidente Marcos, yung mga nagsalita na yun ay mag-resign na sa gobyerno. Hindi po, you know, a matured political debate does not go that way. In a democracy, there will always be an exchange of viewpoints. And it is the people who will decide which one to follow. In this case, ko po ay nafe-feel ko mas mataas ang kredibilidad ng former President Duterte kumpara sa kredibilidad ni President Bongbong Marcos. So I will not even up. In fact, dapat nag-humble siya ng kanyang sarili and he deferred to the old man. Pero hindi. Batuhan ng putik. Okay, sige. Sige. So anong sabi ng PIDEA? Ito naman PIDEA. Wala lang sa kanilang National Drug Information System ang database ng PIDEA na nag-i-include sa pangalan ni Presidente Marcos mula nung ito'y masimulan up to the present. Ang problema rito President Duterte was mentioning a time when your National Drug Information System, NDIS, was not yet existing. No? And I do not doubt the word of the former president. President Marcos was never in the NDIS. Sabi ni po nitong spokesman na humihigop, hindi lang sumisip-sip, si Derek Carion. Sino ba naman, sino ba naman ang magpo-cross ng line with Malacanang ngayon? Kaya ba ni Derek Carion sabihin ang katotohanan kung ano man yan? Kung yan ay taliwas sa interes ng Malacanang, give him a few hours after his statement, tanggal ho sa pwesto yan. Well, anyway, ang pinagkakaguluhan, mga kabansa, ay talaga namang itong People's Initiative. This has definitely divided the country.
But the Commission on Elections has already stopped all proceedings relating to uh, the controversial move to amend the Constitution through People's Initiative. Nagsalita na ho si George Erwin Garcia noong Lunes, sinasabi niya na all local election officers in the cities and municipalities ay na-order na itigil na ang pagtanggap ng signature sheets dito sa PI. All signature pages earlier accepted will still remain with the local COMEC offices. No? Sa isang bank decision ay sinabi ng COMEC that they will address the various concerns raised that is not covered by COMEC Resolution 10650, such as the rules of amendment and revision. Ayan mga kabansa, itong 10650 is the implementing rules and regulations on the conduct of the People's Initiative to amend the Constitution. There are three ways, mga kabansa, of amending the Constitution. The first, sinabi na natin, through People's Initiative. The second is through yung nangyari noong 1970, yung Constitutional Convention, kung saan ang mga electors ay nag-elect ng representante nila sa isang CONCON. At ang pangatlo ay ang pagsasanib-puwersa ng mababang kapulungan at Senado to constitute a constitutional assembly, yung tinatawag na CONAS. None of this for the 30 years of the 1987 Constitution. The more than 30 years na pala, 36 plus 2, 38 years na of the 87 Constitution have been successful in amending the Constitutions. So, sabi ni Garcia, ni COMEC Chairman Garcia, na magkakaroon ng oportunidad ang signatories sa PI, kung gusto nilang bawiin ang kanilang mga pirma, after matapos na bumalik ang COMEC sa kanyang jurisdiction, after a formal petition has been filed with the Commission. So, itong iniimbestigahan ngayon sa Senado, a certain attorney Abad, mga kabansa, et al. At iba pa, ay pinasisipot sa Senado sa hearing. Yan ang pinakamainit na development ngayon dito sa People's Initiative. At napatunayan na, mga kabansa, napatunayan na sa isang picture na lumabas na meron talagang kilalaman si Martin Romualdez dito at ang chairman ng Committee on Appropriation na si Saldico. Dahil sila ay napicturean sa isang naganap na meeting sa bahay mismo ni Martin Romualdez. So, abangan pa ang susunod na kabanata dyan, no? At this point, sabi ni Garcia, the signature pages have no value whatsoever, no? At 209 legislative districts na daw ang out of a total of 254 ang nagsumite na ng kanilang mga signature forms involving 7 million signatures. Now, ano ba ang inaabot nila rito? Ang requirement po ng People's Initiative ay 4% of the total votes. 4%, which they estimated to be 4% of the total qualified voters.
And they're estimating that this number is 8 million nationwide. 7 million around. So they have reached 7 out of 8 million. But there is a proviso. There's a qualifying count, mga kabansa. And this is 3% of every legislative district. And so far, I'm sorry, 12% of voters nationwide, corresponding to about 8 million votes. 12, I'm sorry, not 4%. Let me correct myself. But, kailangan makakuha rin ng 3% of the voter signatures in a particular district in all of the 254 legislative districts. Yung pong qualifier na yun, ang napakahirap abutin pagdating sa People's Initiative. Mga kabansa. Yun ang medyo matingkad na requirement. And ilan pa ang hindi nakakasumite. So if you deduct 254 from 209, meron pang 45. Tama ba? Meron pang 45 legislative districts ang hindi pa ho nakapagsusumite. At miski na isang legislative district lamang ang magtalaga ng less than 5%, ay hindi na po matatanggap yung proposed amendment through the People's Initiative. Ayan mga kabansa, ang ika nga pagsusukat kung ano ang magiging future nitong People's Initiative. For the meantime, it has divided the nations. Charges have been, accusations have been thrown from left to right, right to left. And we are all waiting. Hindi naman ho dahil dahil sa aking katangahan, mga kabansa. Pero ako'y nagulat din dito sa People's Initiative nito. At sinasabi nila na sila raw ay gumastos na ng mga 20 to 30 million peso sa television advertising. Meron ba kayong nadapulay ng mga anunsyo sa television at sa media? And hindi ko nga alam kung ano yung phrasing noong People's Initiative proposal, yung lingwahe. At ako'y nagtataka, as far as pag-aaral ko dyan, I felt na kailangan yatang isumiti muna sa COMEC. Para yan ho, opinion ko lang. Yung isusumiti sa taong bayan na question. At bakit walang mga debate? No? Even in the halls of Congress, there was no debate on the pros and cons. Even in the Senate. Wala ho akong natungkay na, di ba? Ngayon lamang, bandang huli na nagkaroon na ng mga akusasyon na nakakabilihan ng boto sa tunog na napakababa naman, 100 piso, isang boto. Wala na yata boto ngayon na binibenta ng ganyan kababa. Parang ayuda daw or something. Well, pagka may mga akusasyon na ganyan, kung sino mag-allege, mga kabansa. Kung sino ang mag-allege, that is the rule of procedure. When you invoke the law, well, basta sinabi mo at binanggit mo ang batas, ang requirement para magkaroon naman ng konting katalinuhan, konting kaisipan at konting pagkaseryoso ang ating usapan.
Ayan mga kabansa, no? So yan, mga lalakihan natin, marami na tayo dito na bumabate. So let us cite some of them. Ito, sana naman mabasa ko. Good afternoon, Chiefs. We would like to put out a notice regarding adding other individual to this. Saan yun? Ito pala. Iba pala yun mga kabansa. Osman Muhammad Zin, good evening everyone. Tasio Del Mar, hola, feliz, escucha a todos. Por favor, comparta esta discusión con nuestros compañeros. Gracias. Ayan, mga kabansa, from Tasio Del Mar. All right. Inose Teresita, tatlong kamay na pink lawan. Binabati tayo. LC Chan, good evening po. GTNR, kami tungkado, kadyoswa, and to all. Isang puso. Verdan Tech, good evening. Magkaisa na sana mga Pilipino para sa kapayapaan at kaunlaran. Agree po tayo dyan. At siyang layon ng palatuntunan ito. Lawrence Robert Tampas Halpin and soon. Uy, matagal ko na hindi narinig yung Latin na yan. Prudencia Ruasa, PH, and ano ba yan? Okay. Good evening, Roy de Silva. Bonjour. Merci à vous partager vos idées et opinions dans cette discussion. All right. Thank you now for sharing ideas and opinions dito sa ating diskurso. First, Berdan Dizon, Akam Rensura, Kalina Spanish. A calm and peaceful Wednesday evening, everyone, to our speakers led by Kamento. My sincere gratitude to your knowledge and wisdom shared to us really helped a lot in our discernment. Yan po ang objective natin dito. Nilalahad natin what we have researched to be the facts and the truth as against any opinion or observations that are floating around there in mass media or social media. Ayan. So, Willie Tang, good evening. Good evening din sa iyo and good evening din, Boy Rodica. Balik tayo sa ating topic mga kabansa and we would like to segue to something very serious na nangyayari ngayon. Alam niyo mga kabansa, no? Kung minsan ano bang tawag sa ganon? Our attention is already being called to a new sensitivity in part of government, no? That has not been delivering any basic services to the people, especially when it comes to the economy, no? And government has become so sensitive that they have laid the stick on people like Lorraine Badoy and Eric Celis at mga malayang paglalayag na mga counter opinions mga kabansa ay minamasama ng gobyernong ito. At of course, sabi ni Maharlika, ang utak daw ng martial law attitude at sa censorship, attempted censorship and violation of our freedom of speech and freedom of the press. So, alam po ninyo, ang inyong lingkod ay isang journalist and an author. Isa po sa mga binabatikos namin dito na tondo-tondo dahil sa
malawak na paglabag sa mga lituntunin ng katotohanan, mga kabansa. Lalo na pag ito'y ukol dito sa mga issue ng South China Seas. Dahil sa pagbabago ng pulisiya ni Presidente Bongbong Marcos, na hindi na siya nag-observe ng protocol, ay grumabe po ng grumabe ang naging confrontation ng China at Pilipinas diyan sa South China Sea. At kalimitan, lalo na yung mga mass media, no? Na pag-aari ng mga oligarko. Hindi naman taliwas sa ating kalaban ng mga malalaking industriya, mga malalaking businessmen na may mga interest din na panlabas ng bansa ang nagko-control ng ating media. At isa na sa pinakamalaki dyan ang area na kinokontrol ni Manny Pangilinan. Na siyang may-ari ng Philippine Star, siya rin may-ari ng Channel 5 at mga kasama nila mga radio stations and websites sa internet. Isa pong mukhang napuruhan at nawala na ng pasensya ay itong si Commodore J. Tariela, mga kabansa. At ito ay patungkol sa akin mismo, diretsahan. Nilabas po sa kanyang Twitter itong statement na ito ukol dito sa matapos nilabas ko itong America's Japan bread saboteur inserted in Philippine Coast Guard? Question mark? Nagtatanong po tayo kung merong in-insert ang United States of America na pinag-aaral dito sa Japan at in-insert sa ating Philippine Coast Guard. No? Ito po ang former spokesperson ng Philippine Coast Guard at as we will expose later on, the positions that he has carried. But now he's just the, I believe, as far as I'm concerned, correct me if I'm wrong, that he is now only serving as spokesperson of the National Task Force for the West Philippine Seas. At ukol po sa informasyon na nakarating sa atin, hindi na siya in charge ng human resources ng Philippine Coast Guard. At inalis na rin siya bilang advisor sa Maritime Affairs at spokesperson ng PCG. So when you see Tariela now, most likely he would be only the spokesperson of the National Task Force West Philippine Sea, because according to the information that has reached me, siya ay inalis na pero pinakiusap pa daw ng National Security Advisor Eduardo Anyo na kung maaari ay ma-retain siya sa NTF-WPS. At ito ang kanyang latest post. Quote, I believe I have reached my limit with Mr. Ado Paglinawan. He has written too many false statements about my work and unfounded accusations against my person. Ako po ay naakusahan niya na nagsulat ng maraming false statements. I would like you to prove this and cite the false statements that I have written against you, against the Philippine Coast Guard, or against any issue involving the West Philippine Sea, about your work and unfounded accusations against your person. Anong unfounded dyan? If not countered, ayan, pag hindi raw sinagot
This could harm my reputation and professional standing. Talaga, ha? Your reputation? Anong reputation mo? And what professional standing do you have? And tarnish the honor of the Philippine Coast Guard. Diba? Sinasama pa niya ang Philippine Coast Guard. So what he's saying here is, pag inatake ko siya, inaatake ko ang Philippine Coast Guard. Which is, of course, does not necessarily follow. And the national government, of course, we can criticize any citizen of this republic, can openly criticize any policy or any activity of the government because you are government figures. Ha? Tandaan mo yan, Tariela. Ikaw ay isang commodore, ikaw ay isang nagtatrabaho sa ating gobyerno. That makes you a public official. At sinabi mo pa rito, checking if filing a cyber libel case is warranted. Are you threatening me? Come on down. Mag-file na ka. Mag-file ka na. Alam mo, bago ka naglalabas ng mga statement na ganito, dapat nagkonsulta ka na sa abogado. Hindi yung maglalabas ka ng statement na ganito. Ha? Saka ka palang magpupunta sa abogado. O, kita mo yung procedure na ginagamit mo. Ha? How can you build a reputation and how can you build your professional standing? If magsasabi ka ng mga irresponsible statements na ganito, checking if filing a cyber libel case is warranted. Ngayon ka pa lang kumukonsulta sa abogado, inilabas mo na ito. By the way, my lawyer said that this tweet may be construed to be in violation of cyber libel laws of the country. Because there is a veiled threat here. I think it's about time, sabi ni Tariela, for disinformation operators. Since I am the only person being alluded to here, you are accusing me of disinformation, being an operator? Do you know what you're talking about? Especially those undermining the government's transparency. Wow! When I criticize a government activity or policy, it increases the transparency of the issue in ways that violate our laws. Wow! Abogado ka ba? Tariela? Abogado ka ba? Anong alam mo sa violation of laws to be held in account? I think that is one of your witnesses. Marami kang sinasabi mga salita na hindi mo naiintindihan ng mga implikasyones. Doing so would also show, eto na tayo. Doing so would also show that pro-China, anti-Philippines, you are claiming here that being pro-China is anti-Philippines. You are making a false generalization here. You are guilty of rash judgment. You are making a claim with the wrong syllogism. Intimidation efforts? Who's intimidating who? And social media harassment? According to our analytics, ikaw itong nagbabayad ng pag-boost nitong tweet mo Joshua, paki-document na nga yan. Sponsored, binayaran ang Facebook upang kumalat ang message. Ayan.
Itabi mo yan dahil pag ito'y nakarating sa korte, Joshua, ipapakita natin na siya ang nagkakalat sa paggamit ng pera para ma-boost ang kanyang tweet laban sa akin. But anyway, pumunta tayo sa punot dulo nito at kung saan yung kasukdulang artikulo na pinalalabas niya ay nakasakit ba sa iyong damdamin, Tariela? Bakit? Dahil ba sa katotohanan ng aming mga sinasabi dyan? Alam po ninyo, naglabas ako ng 3 parts. Wala pa yung 3rd part, no? And this 3 parts is entitled America's Japan-bred saboteur inserted in Philippine Coast Guard, ? Is the second of 3 parts of my series, Sabotaging Diplomacy at the South China Seas. Alam po ninyo, a few days before allegations again came out that involved the Chinese Coast Guard and certain fishermen dito sa Scarborough Shoal, dahilan po sa nagbabagong loob na si Presidente Marcos ukol sa pag-handle niya ng South China Seas, dahil lalo-lalo na noong tumitigas na mga salita ng Ministry of Foreign Affairs ng China. And at that point, I was feeling na pag hindi pa tumigil ang Pilipinas sa pagpuprovoke ng tension dyan, ay gagawa na uli ng sanction and most probably economic sanction ang China laban sa mga produkto ng Pilipinas na inaangkat papasok ng mainland China, Hong Kong, and different territories of China. Ay naglabas ang Malacanang ng irresponsible congratulatory message sa newly elected Taiwanese president. At dito, hindi na nakapagpigil ang China at nag-issue na ng isang red line warning. Ano ibig sabihin? Hello, neighboring country, you have violated the core interest. At bakit sensitive yun? Dahil ang core interest na yun ay yung One China policy at yung non-intervention in the internal affairs of any of the coastal states. Dalawang prinsipyo na pinirmahan, hindi lamang nilabas ng United Nations Resolution 2758 noong 1971, kundi pinirmahan ng joint communique between President Marcos and Prime Minister Premier Zhou Enlai noong 1971 in the opening of the diplomatic relations between China and the Philippines. So there are 2 major references here. The first is international law promulgated by the UN resolution, recognizing China as the People's Republic of China as the only sole government of China and Taiwan as its province, mere part of China. At pangalawa, the principle of non-intervention in the domestic affairs of another nation. These 2 principles were reiterated among the many other principles when Marcos Sr. and Zhou Enlai signed the opening of our diplomatic relations in 1975. And dito, mga kabansa, Joshua, pakihanda na yung tape noong Fisher Folk, yung maiksing tape, because this is very important. Sinabi ko dito sa artikulo kong ito that it took a simple fisherman to educate our government and media about Scarborough Shoal. Alam nyo,
Yung mga fishermen, of course, masama ang loob nila dahil pinasoli yung nahuli nilang mga seafoods, pinabalik sa kung saan kinuha. At itong isang fisherman, I think he executed an affidavit, si Jolie Saligan, lamented the loss of the territory by the Philippines. No? And in the entire discussion ng mga media, wala ni isa sa kanila ang nag-replay nitong statement na ito. Ang inilabas nila ay yung mga malagasulinang pagbuhos sa mga nagbabagang damdamin na ng mga ating mga mangingisda at mga issue na pinatutungkulan din ng Chinese Coast Guard. Ano ito? Ang dami nilang nilagay sa media na pinalalabas na naman nila na may isang malaking kaguluhan na nangyari dyan, pero hindi naman nila na-explain ang whys and wherefores. So ako po took the initiative of explaining what has happened there. Pero ang aking authority rito ay hindi isang former Associate Justice ng Supreme Court. Ang aking authority rito ay hindi isang international expert ng isang think tank na nanggagaling sa Estados Unidos o China. O isang maraming naisulat na tungkol sa South China Sea na former ambassador na katulad ni Ambassador Rigoberto Tiglao. Hindi po siya ang aking otoridad sa mga tatalakayin ko sa inyo. Ito ho, ang sinabi ng isang fisherman na si Jolie Saligan, ulitin natin 3 beses, Joshua, kung maaari, please, para mag-sync talaga sa ating mga nakikinig at sumusubaybay. Play the tape. Kasi nga yung karapatan doon, sir, nasa mga Chinese na eh. Sila na nagbabantay doon eh. Kasi nga yung karapatan doon, sir, nasa mga Chinese na eh. Sila na nagbabantay doon eh. Kasi nga yung karapatan doon, sir, nasa mga Chinese na eh. Sila na nagbabantay doon eh. Ayan mga kabansa, narinig nyo ba ang sinabi ni Jolie Saligan? Bakit? Ha? Bakit yan ang pinaka-importanteng statement sa lahat ng mga nasa affidavit, sa lahat ng mga na-tape, sa lahat ng mga na-interview ng mass media, halos 50 mga different media organizations. Pero yung statement na yan, na kinalam namin, wala pa nga 1 minute eh. Expresses the truth, the whole truth, and nothing but the truth diyan sa Scarborough Show. Alam niyo mga kabansa, noong 2012, isang BRP, Gregorio del Pilar, ang nag-accost ng 8 Chinese fishing vessels diyan. At pinasusoli ng BRP, Gregorio del Pilar na yan, which is a Philippine Navy, which is a military ship, which is a gray ship. Nag-board siya ng 8 vessel ng China, espousing the Chinese flag. In international law, when a gray ship does that to civilian vessels, civilian vessels pa lang yan, it is already an open declaration of war against the nation whose flag is being violated. Pero bago lumala ang sitwasyon, may isang Chinese Coast Guard ship na dumaan at tumigil din.
At ito ay sinundan ng another Coast Guard ship. Ang ating Secretary of Foreign Affairs noon na si Albert de Rosario, imbes na dumulog diretso sa Chinese Embassy or sa China Ministry of Foreign Affairs, alam niyo ang ginawa ni Albert de Rosario? Inutusan si Joey Quisha na ambassador natin sa US na makipag-coordinate sa State Department ng US government para yung State Department ng US government ay mag-coordinate sa Ministry of Foreign Affairs ng China sa Beijing. Oh my God! Tingnan yung kabubuhan yan. Bakit ba tayo mga Pilipino kung minsan hindi tayo makadiretso doon sa dapat nating kausapin at gumahanap pa tayo ng padrino? Well, anyway, ano nangyari? Ang bumalik na message kay Del Rosario through Joey Quisha, umalis na kayo dyan. Paalisin nyo na yung Gregorio del Pilar dyan dahil sabi ng China, nag-agree na ang China sa simultaneous withdrawal. But that is according to the State Department official, Kurt Campbell yata ang pangalan nun. Relayed to the Embassy of the Philippines, Joey Quisha, relayed to the Secretary of Foreign Affairs, Albert de Rosario. Nagtulay-tulay-tulay. So inalis ni Noynoy Aquino ang ating BRP, Gregorio del Pilar, sa area. Umalis lahat ng Philippine ships. Naiwan ho yung China, yung mga Chinese ships. Tinanong ang mga Chinese ships. At tinanong ang ambassador dito, bakit hindi kayo umalis? Akala ba namin may simultaneous withdrawal? Ano ba sabi nila? Wala kaming nalalamang agreement na ginawa ng China sa Pilipinas pertaining to any simultaneous withdrawal. Niloko tayo ng Amerikano dyan. Kung ayaw nyo maniwala sa akin, basahin nyo ang libro ni Rigoberto Tiglao, Debacle. At doon makikita nyo lang. So ano nangyari? From that time on, after surrendering control of the area to the Chinese started its effective control of Scarborough Shoal 24/7. So yan mga kabansa, nahuli ngayon ng dito sa Leyte, sina Joely Saligan at iba pang mga fisher folk na naglanding na sila roon sa shoal mismo. Nandun na sila. Ang hiningi lang ng Chinese Coast Guard ay ibalik nila yung kanilang catch at umalis na sila sa area. Of course, Philippine Coast Guard J. Tariela cried for wolf. At sinasabi niya na what the Chinese Coast Guard did was illegal and in violation of international law. The unfortunate truth is, non-issue naman ito eh. Pinalaki pa. Ang kaso po ay nasa blatant stage pa lamang. Pero pinalaki na ni Tariela. And the incident has been reported, sabi niya, and investigation has just started with some of the fishermen issuing statements. They were still gathering statements. Pero, Tariela has already made the conclusion that Chinese Coast Guard has violated international law
At tumawag na siya sa kanyang mga goons sa media para ikalat itong disinformation niya. At habang sinasabi niya, nagagawa pa siya ng report sa National Task Force sa West Philippine Sea. Pero na-prejudge na niya yung sitwasyon. He has become the reporter, the accuser, the prosecutor, the judge. Huwag naman maging executioner. Sobra na yan. Ha? That China has violated international law of which he is ignorant about and does not have any expertise to comment about. Sinabi rin niya na, well, we will submit it to the National Task Force. We still don't know what the Department of Foreign Affairs will do. Pre-empt mo na eh. Nandulas na yung dila mo eh. So, hindi ba yan pagsabotahe nung bilateral consultative mechanisms na nagsimula na between the Philippine and Chinese panels after the unfortunate Taiwan statement? In other words, mula from the security people, ibinalik na ni Marcos sa timon ang Department of Foreign Affairs para magsimula ng diplomasya. So yung sinasabi ni Marcos that diplomacy is not working, you have never given it, Mr. President, a chance to work. Bakit? Pinakawalan mo itong mga security people mo rito eh. Especially the Navy, the Philippine Navy, the Philippine Air Force, and the Philippine Coast Guard, and the BIFAR, the Bureau of Fisheries and Aquatic Resources. Pinakawalan mo na eh. So anong diplomacy sinasabi mo? What in effect you did by unleashing your security forces is to stop diplomacy. So when you stop your security after the unfortunate Taiwan statement po ninyo at pinatuloy mo na yung bilateral consultative mechanism again, utilizing the Department of Foreign Affairs to talk to China, nagsimula uli ang diplomacy, ang pag-uusap na na-postpone for about 20 months, Mr. President. Tapos kasi simula lang, eto na naman si Tariela. Making a mountain out of a molehill. Nasa blatter stage pa lang, pre-broadcast na niya. Wala pang findings ang investigasyon. So anyway, what are the facts? Alam po ninyo, ang UNCLOS, ang United Nations Convention on the Laws of the Seas, sa tubig lamang po yan. Maritime entitlements on the waters of the South China Sea. Yan po ay ginawang klaro ng paragraph 793 ng arbitral ruling na laging binabanggit ni na Carpio, ni na Tariela, ni na Jonathan Malaya na hindi naman nila naiintindihan. Bakit? Ano sabi? Intindihin nyo ito kung naiintindihan nyo na hindi nila naiintindihan. Quote, consistent with the limitation on its jurisdiction, the tribunal has refrained from any decision or comment on sovereignty over Scarborough Shoal. Pagdating sa UNCLOS, isang batas na nakasulat, isang tratado na nakasulat, international law, walang kinalaman ng UNCLOS sa issue ng soberanya. In paragraph 554, the tribunal, however, expressed the view that the Scarborough Shoal is a rock. Hindi raw itong island. For purposes of classification under
Article 1213. In fact, 5 to 7 racks na binibigyan mismo, acknowledged by the arbitral ruling and UNCLOS, na itong Scarborough Shoal is entitled to 12 nautical miles of territorial sea. Ha? Oh. Yet, despite that, the Chinese have tolerated fishing around the shoal, including inside the 12 nautical miles. Pero hindi sila nagpapapasok dun sa lagoon kasi yung lagoon sa loob ng shoal ay ang sinasabi ni Saligan commonsensically. Ano yung sinasabi ni Saligan? Sino may karapatan dyan? Sino may soberanya dyan? O hindi ba sinagot na natin? Isinuko natin ang soberanya dyan noong 2012. At China na ang nandyan. Dahil sila na ang nag-uukupa. O hindi ba? Klaro-klaro. Abay, mas matalino pa itong si Jolie Saligan kaysa sa isang former Associate Justice ng Supreme Court. Na sinasabi niya na merong exclusive economic zone ang Pilipinas dyan sa Scarborough Shoal. Paano ka naman magkakaroon ng exclusive economic zone? Natatapakan ang isang area na kung saan ang kabilang bansa ay may soberanya. Ay sa magkakapit bahay lamang, iurong mo yung bakod ng 1 foot pag hindi nagkadimandahan kayo O, dyan sa inyong neighborhood So, ano itong mga komento ni Tariela ukol dito? Ha? Ano ang prinsipyo na binabanggit nitong si Jolie Saligan? Naiintindihan ng mga isda. Hindi maintindihan ng isang Coast Guard Commodore. Hindi maintindihan ng isang former Associate Chief Justice ng Supreme Court. At kung sino-sino pa, kung sino-sino, mga aral na De La Salle, Ateneo, mga expert daw, UP. Pero opinion lamang nila yun. Ito, sinasite ko sa inyo ang mismong paragraph ng Arbitral Tribunal ruling. So Tariela must explain his irresponsible comments which are not supported by the fact. Ano? Unang tanong, where were the Filipino fishermen poaching? Were they harvesting outside the 12 nautical miles? No! They were already on the rock itself. They were already near the southern entrance of the shoal itself. Doon sila nagpo-poach mismo sa core territory, doon sa land aspect na hindi nasakop ng UNCLOS. Paano magkakaroon ng effective control dyan? Ang China kung magpapa-trespassing ay yung pong portion ng international law na hindi nakasulat, kundi nagtatalaga na ang may soberanya sa isang lugar ay kung sino ang may effective control over that area. Hindi po nakasulat yan. The fishermen had already occupied. Sa loob ng 12 nautical miles at hindi lang yon, doon mismo sa mga bato-bato na, sa bahura na mismo. Tariela must explain why fishermen were acting with impunity. Bakit hindi nyo
Ba, ini-educate yung mga fishermen na yan? Na hindi sila pwedeng subakop dyan dahil mayroong mga nagbabantay na dyan, according to my expert, Joy Lisaligan. Paragraph 805 ang in-invoke ng Chinese Coast Guard. The Scarborough Shoal is a traditional fishing ground for fishermen of many nationalities. Therefore, ang sabi ng arbitral ruling, walang may exclusive dyan. Pero sa katubigan dyan, outside of the 12 nautical miles, maraming pwedeng mangisda dyan, Filipino, Chinese, Vietnamese, Taiwanese. Ha? At sa paragraph 809, ano sinasabi? The tribunal notes, indeed, the careful regulation of traditional fishing may be necessary for conservation and to restrict environmentally harmful practices. Ito na, sabi ng tribuna mismo. Customary international law in this respect does not restrict the coastal estate. Ano ang coastal estate? Who is in control of the area? China. From reasonable regulation. In the interest of conservation, unreasonable ba na ipasole yung kanilang mga na-harvest? So yan mga kabansa, ang mga final points na nilalaktawan every time na itong si Tariela ay pumasok sa eksena. Matunog! Tuwing bubukas ho ang bibig niyan, maririnig ninyo. China is in violation of international law. Pero sinasabi pa niya kung anong international law ini-invoke niya. In this case, in Scarborough Shoal, which is controlled by another state. So yan. Ha? Eh sabi nga nung isa kong nakausap na dapat talaga imbestigahan yan. Ating Coast Guard, top official. Bakit? Baka mga assets nila yan at tinutusan nila manggulo dyan. O, napagdudahan pa kayo ng former superior nyo. Ha? Bakit? Kasi may statement na kayo. Wala pang resulta investigasyon. My God! How can you have a conclusion when the premises have not yet been established? And in the same article, I made references sa background ni Tariela from the time that he was dropped out of the Philippine Military Academy. Ano ba yan? 2003 ba yan? More or less. Oh, in a 2004 Philippine Star article, nandiyan ang pangalan ninyo. That you were in violation of the honor code and therefore you were separated from the Philippine Military Academy. What reputation are you talking about, Mr. Tariela? When it is your own doing that even as a student, you already destroyed that reputation. Wala na akong masisira sa iyo. Ha? Pagdating pa lang sa Philippine Military Academy, hindi ka na pumasa eh. At hindi dahil lumagpa ka, kundi binayolate mo ang honor code. Do you understand what honor is all about? Hello? At itinalag ako kung saan ka nag-aral. Ha? Kung saan ka nagtapos. Hindi ka nagtapos sa PMA. Saan lang? Sa isang Maritime Academy lang. Oh, okay. Magandang eskwelahan din yan. Marami tayong mga marinero na graduate dyan. Ha? At ikaw ay nag-graduate studies dyan sa Japan. Ha? At hindi lang yun. Hanggang sa Amerika. Ha?
hanggang sa Amerika. At ito ang tweet na nilabas mo nung ikaw ay padala sa Washington, D.C. I am incredibly grateful. Binabasa ko itong tweet mo, ha? Huwag mo ako akusahan ng cyber libel. Ha? I am incredibly grateful to the East-West Center in Washington for granting me the opportunity to pursue my U.S.-Philippine Alliance Fellowship. You were a fellow of the Americans. Even though I will only have a 2-week window to conduct my research. Superman ka. Miski na hindi ka makapasok sa minimum requirement nila, in-exempt ka. 2-week window lang. Hindi ka na. Ano sabi mo? This is a remarkable chance for me to connect with key government officials and policy experts in Washington. Wow. Who are ardent supporters of Philippine Government Transparency Initiative. For what purpose, Tariela? According to your own tweet. Para siraan ang China. Ayan, to expose China's aggressive actions and gray zone tactics in the West Philippine Sea. You are the one who, as early as that tweet, has admitted to malice. Pati yung mission mo na dapat top secret, in-expose mo. And in another tweet, mga kabansa, inakusahan mo mga taong nagre-release sa iyo sa katotohanan at sa mga kabalitunan, kasinungalingan at kabulastugan na sinasabi mo over the air in your interviews. Ano sabi mo rito? If you are a Filipino, whether in government or private sector, nilahat mo na, di ba? Regardless of your politics, defending and making excuses for China's aggressive behavior should deem you unpatriotic. On what basis do you make such conclusion? Bakit? Why do you make those extreme statements, those dogmatic statements, when it is on the record that the Philippine Coast Guard is really thriving and living on the funding, donations of the U.S. Embassy, the Department of Homeland Security of the United States, and the U.S. Coast Guard. For training, for equipment, and even for infrastructures in the hundreds of millions of pesos. If you belong to such an institution, hindi ko minamasama yan. Dahil kailangan niya ng Coast Guard. Pero magkaroon ka naman ng delikadesa na huwag ka mag-accuse ng mga taong hindi nag-a-agree sa iyo na unpatriotic. Precisely because bukas na libro kung saan nanggagaling ang pondo ng Coast Guard bukod sa general appropriation. Nakasuso ang Philippine Coast Guard sa U.S. Coast Guard. Hindi natin minamasama yan para maging efektibo ang ating Coast Guard. Tapos ako pa naninira sa Coast Guard, sa Philippine Coast Guard. No way! Some of your former commandants are good friends of mine. And a traitor, sabi mo pa, to the Philippines and our people. Oh my God! Pag hindi nag-agree sa'yo, traitor?
These are cyber libelous statements. So yung mga kukonsultahin mo mga abogado, pakita mo rin to mga sinagsad mo sa social media nang matauhang ka, Tariela. Lalagay ka pa ng caveat, while I recognize freedom of speech as an important right guaranteed by our Constitution, it's only an important right, the freedom of speech. Hello! The freedom of the press and the freedom of speech are civil liberties that are the foundation of any democracy, without which no democracy can exist. Pero pag hindi agree sa'yo, ha? So, dire-recognize mo lang ang freedom of speech. Pagka-agree sa'yo. Pag hindi agree sa'yo, it should not be used as a means to justify unpatriotic. What is your measure for unpatriotic actions? By acting as China's mouthpiece? Are you listening to yourself, sir? Mr. Commodore? Ayan, mga kabansa. So come on down. Ha? You want to invoke cyber libel? All right, we'll see you in court. We'll see you in court. And sa inyo ho na gustong basahin itong artikulo ko, ito po ay makikita ninyo sa Asian Century Journal. No? Asian Century Journal, or you can Google America's Japan-bred saboteur inserted into the Philippine Coast Guard? Question mark. Ayan, mga kabansa. So, ang aking expert sa international law ngayon, mga kabansa, ay si isang habak na fisherman lamang. Na miski siya ay mga isda, ay naiintindihan niya kung sino ang may poder, kung sino may karapatan. Masama ang loob niya. Dahil baka walang kanin siya at ang kanyang pamilya nung araw na yun. Pero hindi nagdilim ang kanyang pananaw na ang may katwiran dyan, ang may karapatan dyan, ang may poder dyan ay ang China. At hindi ba yan ang sinabi ni President Duterte? He established the independent foreign policy niya of the area. Ano ibig sabihin nun? Pwede ba tayong labas-masok dyan without following the right protocol? Ha? Pwede ba tayong bara-bara-bay basta ano na lang dyan? Pwede ba tayong mag-practice dyan ng mga near collision? Oh. Salamat, Japan. Salamat, US, sa mga training mo na aming mga Coast Guard. Pero napakahina ninyo at napapatunayan sa collision regulation. Napakahina ng ating Coast Guard. Hindi ko yung sinasabi yan para kayo i-criticize. Sinasabi ko yan para makita ninyo inyong weakness so that you can strengthen in those areas. Pangalawa, anong pinalalabas itong si Tariela ng mga water cannons ay pambubuli? Hindi po, mga kabansa. Water cannons, dazzling lasers, and acoustic weapons are what are classified by 5 Geneva Conventions as NLW, non-lethal weapons. Ha? Nakita nyo ba? Pinatamaan ba mismo ng derechahan? O ini-sprayan lang ng water cannon? Pangalawa, sinabi nyo military grade. Napakasinungaling nyo. Military grade, available sa Lazada, available sa Shopee. Yung green laser. Dazzling laser ang tawag ho dyan. Sa NLW manual ng Department of Defense ng Estados Unidos. Bakit ko alam yan?
May 7 taon ho ako na-assign dyan. And I was sensitive to any learning opportunity. Hindi ako katulad ng mga tumapak lang dyan, in and out. Biglang experts na raw sila. Hello. Military laser. Kung tinamaan kayo ng military laser, lusaw ang mukha ninyo. So, Tariela, konsultahin mo yung padrino dyan sa PCG, yung nagrekomenda sa iyo dyan dahil para malaman mo. Kung siya, dinidebate ko eh. Ikaw pa. Excuse me. Whenever I criticize you or prove you wrong, examine, basahin mong mabuti, matuto ka. Hindi yung pikon ka na kung ano nung name calling ang ginagawa mo to the point of racism. O yan mga kabansa, tayo nawala na ng panahon sa ating pagtalakay. Sa linggo na lang natin siguro ito pupuntahan, mga kabansa. At tayo po dito sa programang ito, sa katotohanan lamang tayo. Whenever we correct, we provide the reference, the particular paragraph, the particular section and article. Noong una, hindi kami pumapasok dyan sa arbitral ruling dahil ang aming trato dyan, because under Duterte, it was only regarded as a piece of paper. So hindi namin. Pero kung gusto nyo pumasok sa debate dyan, anytime po tayo, mga kabansa. Karamihan ng mga ultimong yung Associate Justice of the Supreme Court. Nagbago na isip. Hindi niya alam na exclusive economic zone sa Ayungin Zone. Hindi pala niya alam, militarize yung area according to the tribunal mismo. So ano ngayon ang posisyon niya? Nagbago ho ng posisyon. Si Antonio Carpio. At ngayon, he wants to civilianize the area. Bakit niya gusto i-civilianize ang area, mga kabansa? Dahil ang interest niya ay yung mga interest ng amo niya, mga kliyente niya that wants to drill oil in the Reed Bank. Kung militarize yung area, imposible under UNCLOS, under international law. Kaya kailangan civilian na. Nagbago ang tono. So maraming salamat sa inyo mga kabansa. Nagpapaalam na po ako in behalf of Camentong Laurel and Joshua Passion at lahat ng nagtataguyod ng anti-war, peace caravan at ng Global Talk News Radio. Ito po ang inyong lingkod, Ado Paglinawan ng Maestro. Nagpapaalam na for now from Opinion. Maraming salamat po. Ay, natunaw.